Meron tayong motorcycle news for today mga parekoy. May nag-leak kasi na video sa India ng Yamaha R15 version for mga parekoy. So, panoorin natin. So, ito yung video ng nag-leak ng R15 version 4 galing dun sa nagdadrive ng sasakyan. So, as you can see mga parekoy, camouflage yung itsura niya. Yung taillight niya almost the same lang ng R15 version 3. So, sa New Delhi ito nakuhanan, hindi lang siya masyadong kita, pati yung headlight hindi natin masyado aninag. Pero may mga nabasa kasi ako na article na yung headlight doon ng R15 version 4 ay dun hinulma or medyo hawig doon sa bagong Yamaha R7. Expect natin na yung design nitong Yamaha version 4 medyo kamukha na ng Yamaha R7. So maganda yun mga parekoy kasi yung mga R1, R7 halos magkakamukha na sila ng headlight mga parekoy eh. So pag ginawa nila dito sa version 4, mapagkakamalan talaga na big bike itong R15 version 4. Kahit 155cc lang siya, pero ang tingin talaga dun sa mga nakadrive dun eh, para talagang big bike. Base dito sa video mga parekoy at based din dun sa nabasa ko na article ay yung seating position doon itong version 4 ay mas aggressive kumpara dun sa version 3. Kasi yung version 3 mga pare ko, nakapag-drive na ako niyan eh. Sobrang aggressive talaga dun. Mas aggressive ba siya dun sa Honda CBR150? Eh, mas aggressive pa daw tong version 4. So, kung nakakangawit yung version 3, eh, mas makangawit tayo dito sa version 4. Pero syempre, sa design, maganda talaga yung design mga pare. Kaya sabi nga nila, tiis pogi. Kahit nakakangawit, eh, talagang titingnan ka talaga dito sa motor na to pag titinginan ka. Sa features mga pare ko, wala pa tayong idea. Sa mga article na mga nababasa ko, is wala pa rin silang mga nare-reveal na features. Pero base dito sa nakita natin sa nag-leak na video, eh, meron siyang disc brake front and rear. And yung taillight nga niya, almost the same dun sa version 3. Hindi natin alam kung na-retain pa rin nila yung upside down fork. Pero tingin ko naman, mare-retain pa rin yun kasi syempre, USD na yung version 3. Ang pangit naman kung yung ang gagawin nila sa version 4 is telescopic lang. Sa engine, wala silang sinabing specs ng engine, pero sa mga nabasa ko is almost the same lang dun sa version 3. Ang pinagkaiba lang nyo dun sa version 3, mas mataas yung engine output nitong version 4. Parang yung nangyari sa Aerox saka NMAX 2020. Same engine lang siya ng mga old model, yung Aerox tsaka yung NMAX, pero may mga nagsasabi na user na medyo lumakas daw yung mga bagong Aerox tsaka NMAX ngayon. So dito sa R15 version 4, I think mag-expect na rin tayo ng gano'n na merong konting pagbabago sa engine. Medyo malakas ng konti. Nagbasa din ako sa ibang article mga pare, kaya may nakita akong site na ang horsepower daw ng version 4 is around 20 to 21 horsepower, nasa gano'n siya. Kumpara natin sa luma is nag-generate lang siya around 19 horsepower. So, malaking tulong na rin yun, yung 1 to 2 horsepower. At least kahit pa paano, mas lumakas yung engine natin kahit hindi nagbago yung engine displacement. Expect pa rin natin dun, BVA, slipper clutch, 6-speed, single overhead cam. Ang release date naman itong Yamaha R15 version 4 ay around last quarter this year. Pero sa India pa lang yun mga pare ngayon, wala pang announcement ang Yamaha Philippines kung kailan nila ilo-launch yan dito. Kasi hindi pa nga rin official na nailo-launch yan sa ibang bansa, sa India. Yung nakita natin dito sa video is test unit pa lang. So hindi natin alam kung baka may mabago pa dyan or baka yun na yun. So yun ang hindi natin masasabi. Pero ang tanong, ilalabas ba yan dito sa Pilipinas? Of course, ilalabas yan dito sa Pilipinas kasi meron na tayong R15 version 3. So malaki talaga yung chance na ilabas yan dito sa Pilipinas. Kasi napaka-impractical naman ng Yamaha kung patuloy pa rin silang gagawa ng version 3 at idadala dito sa Pilipinas kung meron na silang version 4, di ba? Hindi natin alam kung baka pinapaubos na lang yung mga units ng R15 dito sa atin kasi actually yun talaga yung gusto kong bilhin nung nakaraan. Napanood yung mga vlogs ko, bibili talaga ako ng motor. Kaso, wala akong makitang stock ng R15 version 3. Ang naging choice ko na lang, yung 300SR CF Moto. Kaso medyo alanganin ako dun sa CF Moto eh. Gusto ko talaga, Yamaha R15. So, medyo dinelay ko na yung pagbili ko ng motor. Kasi sabi ko, baka may lumabas na bago. So, I think eto na yun mga pare ko. So, pag lumabas to dito sa Pilipinas, baka eto yung bilin ko na secondary bike natin. Sa price mga pare ko, sa price, hindi ako makapagsabi kasi unang-una, hindi natin alam yung features niya. Hindi natin alam kung ano yung mga nadagdag kasi dun tayo makakapag-calculate ng price eh. Pero kung same features lang din, walang keyless, walang ABS, mas okay sana na same price lang din yung idala dito ng Yamaha Philippines. So yun lang mga pare ko, sana po mag-subscribe kayo dito sa channel ko para maging updated kayo sa mga videos na gaya nito. And like and follow nyo na rin po yung Facebook fanpage natin.
So, have a nice day. Thank you for watching.